So mapay nga daw mga kawaray, adi kami niyan sa Pangpang na matron. Si Maximo na nanguya kay drama ang kanya ano. So adi kami niyan kay patron sa Pangpang. So karaman mga baralyuan diyan. Mga baratilyo. Uy, saan ba tayo pupunta? Doon tayo sa dulo ng walang hanggan. So patron diyan mga kawaray. So happy fiesta Pangpang. Sakop ng Palapag ano? Ah, sa buong ko ng Palapag. Ah, sa bayan ng Palapag. So hinhanap namon yan ang balay ni Kuan. Balay ni Lula. So mala diretso lakit nga to. Kami maaram sa balay kung di nadto. Ha. Shout out boy. Shout out say. So nalimot ako kung di balay. Ah masuga daw niya di. Yari. So buburo nga kung di nadto ang balay. Ay nagpili ng pag-aagi. Nalimot ako ngayon ang pag-aagi. Wala na itong palangan namin, gutom na kami. Pero masaya di. Yung buburo mo patronon. Di maron, di nadto ah. Nalaging chat ko si. Ay nadto siya ra. Diri kay tiguwas na yun. Ngari diretso. Balik. Yung buburo kami mga kawaray. Tinuyo na ro. Batog magutom na. Hindi kami nakakaon pa. May ito niya to. So, mga kawaray, ginanap mo pa naman balay. Hindi nga sangkay. Ini dyan, nakakadi na kami siya. Ini dyan. Hanap ang balay, kunhain din. So, diretso ata nga din. Sigurado ang animal ka kaya ta. Bakit yung natin ka na balik? Wala nga naman, mga nga di na ka. So, buburong lang kami. So, lang mga kawaray. So yun mga kawaray, ito ang siya. Shout out! Patuloy mo. Dua. Ito si Malo, tabahin na. Shout out. Card. Adi kami. May palit soon. O, diba? So, mga kawaray, kampit. Ano na.